Hello guys, magre-repair ako ng car or power plug or GPS cable na nakat siya kasi. So kailangan natin i-connect sa loob, kailangan buksan at i-solder natin. Mas the best na i-solder natin sa loob. So let's go, we need to open it. Let's see what's inside. It's hard to open. Oh, need to. So, naputol. So kailangan natin itong tanggalin, tapos i-connect natin yung red wire. Pag red wire, yan ang positive, yung black, yan ang negative. So hindi pwedeng magkabaliktad yan, kasi pag nagkabaliktad, puputok ang fuse o maaaring masira yung GPS. So, gagawin natin, susukatin natin dito kung hanggang saan yung ano niya. So, ganyan. So, kinat ko yung holder niya kasi yun yung nag-hold sa kanya. So, ibabalik ko rin to. So, lalagyan ko na lang ng JB Quick Epoxy. Siya nga pala guys, dapat i-double check natin yung wire, yung negative at saka positive na wire. Ito yung positive, ito yung negative na wire. So, make sure na buo siya. So, it means buo. Sa negative, tapos imimix natin yan. Kunti lang i-apply natin na epoxy or glue. Yan o. Epoxy. Matibay ito. JB Quick. Malabo. Hindi makita. So, basta epoxy yan. So, ngayon, ilalagay ko na itong holder niya. Yung ano sa kanya para hindi mahaltak siya. Yan.
yung wire, apply muna natin ng LED para pag connect doon, madaling mag-connect. So inano ko muna yung nilagyan ko na ng LED yung negative wire or yung black wire. Positive, ganun din, nalagyan din. Bago tanggalin, ipaisa-isa yung tanggal. Yung positive muna na wire. So applyan natin ng konting LED, tapos ilagay na yung red wire. Yun. So okay na siya. Next yung yun. Okay. Nice na. So ngayon, ibabalik na natin. So, yan. Ganyan siya. Oh, yung fuse. Lalagay din natin yung fuse. So, ito lang muna. Oh, buo pa naman yung fuse niya. So, okay pa. Okay, ngayon ite-testing natin doon sa sasakyan. Kasi sa ano to sa cigarette cable. Oh, ito na guys. So, ite-testing natin. Tingnan natin kung anong mangyayari, kung puputok ba yung fuse. O wag naman sana. So, ito na guys. Ite-testing na natin kung gagana ba o hindi, pero sa palagay ko gagana. So ayan na, may light na siya, red light, so it means okay. So dito set natin yung tester natin 50 volt. Kailangan lagi nasa high para hindi masisira yung tester. So yan, kung gagana ba siya o hindi. So ayan, 12 volts. So it means okay. So magagamit na. So ayan guys, so magagamit na. So yun lang po, sana makatulong tong video ko kahit maiksi lang. Basic lang pero
malaking bagay. Okay, bye.